bumalik ako ngayong linggo, mga inspiradong guro. Kamusta na kayo? Na-miss ko kayo. Samahan nyo kami sa biyahe ngayong linggo. Makikilala natin ang Teacher Riders Club ng Albay. Sila po ay grupo ng mga teachers na talaga namang nahilig sa motor. Pero ginamit nila ito upang makapagbigay ng tulong sa napakaraming tao. Makikilala din po natin ang mga inspiradong guro ng Oringon Elementary School sa Piodoran, Albay. Makita ninyo kung paano nila ginamit ang kahiligan nila sa motor upang makapagbigay ng pagbabasa sa kanilang mga estudyante. O halika na, umangkas ka na sa akin at tayo ay bumiyahe sa isa na namang episode ng Inspiradong Guro ngayong linggo. Nagbabalik ako. And as you can see, good evening po muna pala sa inyong lahat. As you could see, I'm broadcasting from my room. Nasa kwarto ko po ngayon. Ako, na-miss ko po kayong lahat. At maraming salamat po kung kayo ay kasama namin ngayong gabi. Oo, no? Gabi. Gabi na tayo ngayon. So, nakikita ko nandyan na si Ma'am Jobel. Nandyan si Sir Rowan. Hi, Sir Rowan! Nandyan din si Christian, si Alan. Nandyan na sila. And hopefully, no, hindi naliligaw yung ating ilan sa ating mga kaibigan dito po sa Inspiradong Guro kasi sanay sila na umaga tayo, no? So, ngayon po, gabi na po tayo, alas 7 ng gabi, linggo-linggo pa rin. Kasi alam nyo, marami pa rin pong mga kwento ng inspirasyon na kailangan po nating marinig. Marami pa pong napaka-inspiring na mga teachers na kailangan din po nating makilala. Kaya, kailangan po natin ipagpatuloy, no? Yung makilala at marinig ang kanilang mga kwento. So maraming salamat po sa pagsama ninyo dito sa ating pagbabalik sa Inspiradong Guro. Pinapangako po namin sa inyo na marami po kayong maririnig ng mga bagong kwento at mapaghuhugutan nyo po ng inspirasyon dito po sa programa. So we would appreciate if you could comment, no? Kung makakapag-comment po kayo dun sa ating comment box and tell us, no, kung saan po kayo galing. I know I've been out for some time, no? Marami lang po tayong inasikaso at marami po tayong mga personal na kailangan asikasuhin, no? Kaya po medyo nag-off po tayo for a while. Pero yun nga po, no? Ang dami po kasing naririnig nating kwento. Sayang naman kung hindi po natin ito maparirinig sa inyo. Kaya magbabalik po tayo. Hello kay Manuel! Nandyan na din si Sir Manuel, no? So hopefully po, yung ating mga kaibigan, no? Na mga inspiradong guro sa Luzon, Visayas at Mindanao ay hindi po mawala. Opo, panggabi na po tayo ngayon. You could watch us on Facebook Live at sa YouTube channel po ng Inspiradong Guro. So ano po ba ang pag-uusapan natin ngayon? Alam niyo, yung pag-uusapan natin ngayon is yung value ng fun. No? Yung importante din kasi alam natin, no? Ito meron na namang ano, 'di ba, variant O na naririnig tayo dito sa COVID, no? So there's too much stress already sa kapaligiran. Pero siguro importante din na makita natin na importante kasi, no, there's power in happiness. At siguro 'yan yung titignan natin ngayon. And there's power in fun, no? Meron po tayong makikilalang mga
nakakatuwang mga teachers, no? Meron po silang mga tawag ko bisyo, eh, no? Parang may mga bisyo po itong mga teachers natin. Sila po ay nahilig sa pagmumotor, no? So yan po yung pag-iikutan ng ating kwento. Meron po tayong dalawang kwento na umiikot sa pagmumotorsiklo. Ang una po nating kwento ay mga batang teacher, no? Mga bago po silang teachers, mga kabataan. Pero makikita natin, no, madalas isipin natin parang puro fun ata. Pero makikita nyo po na yung kanilang pagkahilig, yung kanilang passion sa pagmumotor ay nagamit po nila ngayong pandemya at nagamit din po nila para mabago at makatulong sa mga buhay ng mga tao. So siguro po, kung handa na kayo, pakinggan po natin yung una nating kwento ngayong linggo, no? Ito po ang kwento ng mga teacher riders ng Albay. Alam nyo ba na merong mga teachers na riders? Oo, sila ang mga teacher riders dito sa Kabikulan. At napakaswerte natin kasi isinama nila tayo at literal na iniangkas para makilala pa natin sila ng mas mabuti. Sumasakay din ba kayo ng motor? Nako, ako first time kong sumubok. Una kinakabahan ako. Pero alam mo, ang saya-saya naman pala. Pareho ba nila kayo? Addict din ba kayo sa road trip? Mahilig ba kayong bumiyahe? Masayang-masaya din ba kayo at parang lumilipad kapag nakasakay sa inyong mga motorsiklo? Kilalanin pa natin ang grupong ito. Samahan nyo kami sa isang joyride para malaman natin ano nga bang kaligayahan ang nakukuha nila dito sa kanilang bisyo. Halika na, iparada muna natin ito para mas lalo nating makilala ang Teacher Riders ng Albay. Morning po. I am Alan P. Abaleta from EMS Barrio Elementary School. I am teaching kindergarten. 3.5 years in service. Thank you. Hello po. Ako po pala si Ronel P. Binabao from Pantayan Elementary School, Tabaco City Division. Sa ngayon po, nasa 6 years of teaching na po. Hello po. Carmen Guarnizo of Bugtong Elementary School at Albay Division po and 6 years in teaching also tapos I'm teaching kindergarten. Hello po, ako po si Angelita V. Olaires from San Roque ES of Tabaco City Division teaching grade 4 and 4 years na po as a service. Ako si Jessie Marco from Daraga North District at by Division Maruroy Elementary School. So I'm teaching kindergarten with meals and 3 years in service. Hello po, I'm Christian Lorente from Binangdaraan Elementary School, Albay Division, teaching kindergarten for 6 years na. Hello po, ako po si Jet Fundador Guama. Nakasin po ako sa Manyag Elementary School, 6 years in service, teaching kindergarten. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Rene P. Barameda. Nagituro po sa Pili Elementary School, Makaka Albay. Tinuturuan ko po ay grade 6. 4 na taon na po ako nagituro. Hello po, good morning. I'm very good for you. Ang kamalay high school, TVL, ICT.
I'm Noli Chano. Actually, I'm a newly hired teacher from Banyag Elementary School and I'm currently handling grade 5 level. Ano yung struggle mo, lalo na kindergarten teacher ka ngayong pandemic? For me, gusto ko na talaga bumalik sa face-to-face kasi very mahirap talaga sa kinder ang modular teaching and online teaching kasi yung kids baga sa kinder, ang attention span nila very short lang. Tapos, nakikita namin na nahihirapan talaga ang parents. Ang mga way of teaching namin sa kindergarten, masyadong kailangan talaga very active ka and jolly para masabayan nyo yung bata. Yun, nanginginayang kami kasi hindi ma-experience ng kindergarten yung foundation, yung first na makakapasok sila sa school. Kasi kami baga yung foundation. Para nahirapan kami sa pag-print, nagagawal na yung mga printer, yung mga, yung supply okay naman. Kaso yung kagamitan talaga yung sumusuko na. Pero ginagawa naman namin yung best namin kasi, you know naman, passion namin yung teaching, tsaka din naman namin matitis yung mga bata. Yun, praying na lang na bumalik na sa normal kasi mahirap talaga sa kindergarten, sa totoo lang. Pero nandito lang kami para sa inyong lahat. Paano, sir, nag-umpisa yung Teacher Riders Club? Okay, by the way, here. Good morning, sir po. Ang Teacher Riders Club po talaga nag-start lang na kami-kami lang na magka-classmate. Kasi kami, actually, alim kami, simula first year college hanggang fourth year, magkasama na kami. Mahilig kami talaga sa mga pagmumotor. Then, nung naka-graduate kami, nagkaroon ng trabaho, then, kumasama kami po sa mga riders charity, sa mga events ng mga riding community, ganyan. Mahilig kami sa ganyan. So, naisipan namin na bakit hindi kami gumawa ng sarili naming grupo. Nung nag-start po kami is, yun nga, 10 lang kami. Then, ang kabang tumatagal, nagkaroon na kami ng iba-ibang chapter. Tulad ng, hindi ko muna kami sa Albay, ang main chapter, then nagkaroon kami sa Sorsogon, Kamsur, and Kamnorte. Then, isa po sa advantage kasi nito na lahat kami teacher, kapag may mga, halimbawa, problema regarding sa, na related sa teaching, isa po ang grupo namin, ang aming samahan, na nagkakaisa para magtulungan para ma-solve ang mga problema. And madali lang po makisama kasi sa puso, sa isip, magkakaano kami para magkonektado ang bawat isa sa amin. So, yung puso namin talaga dito sa grupo na ito is nandito talaga. So, kahit kailan, sama-sama pa rin kami, kahirap at ginawa, nandun kami kasama bilang isang grupo, bilang isang pamilya. Nagsimula siya sa una, sa Libangan, tapos sabi namin, gawa tayo ng purpose, yung club, hindi lang parang Libangan lang siya. Kaya doon na po yung bylaws namin sa club na isa doon sa objectives is makatulong sa iba, hindi lang sa mga commissioner namin, pati rin sa ibang nangangailangan. Di hanggang sa konti-unti po, lumalaki siya, may mga ilang nakakita ng mga ginagawa namin, parang na-engage din sila. Mga taga-ibang division, nag-message sa amin kung okay lang daw sila gumawa ng chapter sa kanila. At nag-approve naman kami sa, dahil parang gusto talaga nila gawin kung anong nasimulan namin dito. Kaya sa ngayon, mas dumami yung members namin. Nasa ilang members na kayo, sir? As of now, nasa more than 150 po ata. Tapos, bakit importante sa teachers yung ganitong klaseng club? Anong nakukuha nyo dito? Like for example, kayo mga teachers, started sabi mo for fun, di ba? Pero ano yung nakukuha nyo sa kanya? Actually, para sa amin po, una is parang Libangan lang talaga siya. During our free time,
lalo na pag Saturday and Sunday po, parang gusto namin magsama-sama, parang gano'n, nag-iwi na rin namin yung club para mag-reunion kami, magkita-kita kami. Tapos, aside po doon, parang aside doon sa friendship namin na kami-kami lang po, mas lumaki po yung mga kaibigan namin o kapamilya namin dahil din sa club. Then po is yung sa mga charity event namin, isa po doon sa pinakamaganda pong experience namin is yung mga kung ano po yung saya na nabibigyan namin kahit sa konti pong ulo. Alam naman po natin na hindi ganun kalakihan po yung sahod ng mga teachers. Kaya, paunti-unti po nga na nila tulong, pinagsasama-sama namin, yun, nagkapunan din kami ng kahit pa paano po, nagkatulong na rin kami po sa iba. And then, yung my experience po yung na-experience namin na parang kung anong sayo po nang napibigay namin sa iba, mas lubli po sa amin. Paano mag, halimbawa may nanonood sa ating teacher, tapos na-inspire dun sa kwento nyo, mga ganyan din sila, mahilig din sila magmotor, no? O meron silang sinishare na passion together, paano sila sasali sa inyo? Open ba kayong magpasali ng nasa labas ng Albay? O paano sumali? May webpage or Facebook? Okay, Bob. So, sa mga gusto kong sumali sa amin, kasi voluntary, ano naman ito ang pag-sali sa amin, hindi naman pinitan. So, madali lang po kami i-contract kasi meron po kami page, Teacher Riders Club 2017. Then, pwede nang mag-message sa amin doon sa page na yon. Then, kami po ay mag-re-reply naman agad. Then, kung gusto nilang mag-gumawa din sila ng sarili ng chapter doon, bibigyan namin sila o i-assist namin sila para sa mga kailangan nila para magkagumawa din sila ng sarili nilang grupo doon or chapter nila. Kailangan lang nila makikoordinate sa amin para alam namin at maibigay namin yung mga needed nila. For example, yung forms and other na kailangan para masimulan ng isang chapter. Sino yung inspiradong guro nyo? Kasi yung pangalan ng lagi namin itong tinatanong at the end of the show. At bakit? Sino? Kailan yung naging teacher? Tapos bakit? Para sa akin po, ang inspiradong guro sa buhay ko ay ang aking nanay. Isa rin po siyang guro mula pagkabata hanggang ngayon. At siya po gumagabay sa aming magkakapatid. Inspiradong guro po si Ma'am Manuel, yung teacher namin nung sa secondary ng high school. Siya po ay nagtuturo ng geometry. So, doon po talaga is nakita ko po yung ano niya, may gustong matuto yung mga mag-aral kaya namin. Pag hindi po namin naiintindihan yung talagang tinuturo niya, is uulitin ngayon. Hanggat po lahat matuto. Kahit po isa lang dyan na hindi matuto, talagang gagawin niya po ang lahat na para ulitin lang yung lesson. Halos nga inaabot yung lesson ng kahit abot yun ng 1 week, talagang ulitin niya po para lahat po talaga is matuto. So yun po, para sa akin, nakita po na ay si Mom talaga is nakaka-inspire. Kasi, di ba, gaya ng hindi naman sa lahat na sa ngayon kasi marami po yung guro na nahihirapan na din. Tapos para sa kanila, kung sino lang yung matuto, bahala na yung iba na ayaw. At si Ma'am, doon ko po nakita na talagang nakaka-inspire siya kasi yun talaga para sa akin ang isang guro na handang matuto lahat ng mag-aaral para po kasi kumbaga from elementary po to high school kasi basic yun po yun kumbaga foundation yun na talagang dapat matutunan para pagdating ng college and magamit nila sa habang sa buhay nila sa pagkatrabaho nila yung mga natutunan from elementary to high school and college. Ano para sa iyo ang inspiradong guro? Ano yung definition mo ng inspiradong guro? Ang inspiradong guro po para sa akin ay hindi tumitingin sa kanyang pagtuturo bilang isang trabaho o career. Ito ay kanyang buhay, ang kanyang kaligayahan at proud siya makita yung kanyang mga estudyante na nagtatagumpay sa tinatahan nilang landas o hindi na. Para sa akin yun ang inspiradong. Una is maka Diyos, siyempre. Siyempre,
unang-una is yun yung nagagabay sa atin bilang guro and dedicated po sa trabaho. Kahit nga po konti lang yung sinatawag ng guro, kaya dedikado siya kasi love niya po yung ginagawa niya. Yun naman po talaga pinaka-importante, yung mahal mo yung ginagawa mo, kahit walang pabalik sa'yo, makita mo lang yung mga bata na nagtuto, tapos in the long run, katrabaho mo na, di ba? Kasi may mga na-inspire din sa'yo ng mga mag-aaral, tapos nakita mo, ay, estudyante ko dati, tapos may guro na din. So, ganun po, yun lang po sa akin ang inspirado. Minsan napakadali sigurong sabihin na, ay, puro naman katuwaan. Ay, ang babaw naman ng kaligayahan. Bakit ganun? Gusto na lang nila laging masaya. But remember, happiness does not cost much. Minsan, mas madali talagang kumilos kapag iisa ang puso, kapag kampante ka. At magugulat ka na lang ang dami mo ng buhay ang nabago. Mula sa inspiradong guro ngayong linggo, huwag po nating kalimutan ang kapangyarihan ng kaligayahan. Do not take yourselves too seriously. Alam mo, isang ngiti lang yan. So sana po nagustuhan ninyo yung ating feature for tonight, no? Yung ating Teacher Riders Club. And I would like to thank, no? Please allow me to thank. Gusto ko po talagang pasalamatan kasi pinagbigyan po nila tayo, no, na naabala ko po sila, actually mga busy po ang mga teachers na ito. At inabala ko po talaga, at si Alan nga po, si Teacher Alan, eh pinilit ko pa, 'di ba? Pinilit ko pang iangkas ako, po, 'di ba? So please allow me to thank all of them. I'd like to thank, no, yung kanilang all of them, no. Allow me to mention all of their names. Si Teacher Buen Ranel Buen Bajo, si Teacher Carmen Barilizo, Teacher Rene Barameda, Teacher Alan Abaleta, Teacher Angelita Olayres, Teacher Jessery Marco, Teacher Jed Buma, si Teacher Christian Lorente, Teacher Noli Echano, at si Teacher Raymond Olaño. So maraming salamat po sa inyo. And of course, I have to mention, no, yung aking anak-anakan pala ng asawa ko, si Teacher Manuel Garay, no? So maraming salamat po sa inyo. Also, I think it's very nice, no, na marinig natin from them na although it started out as fun, 'di ba? Nag-umpisa sila, hobby lang talaga siya. Pero nagamit nila eh. Nagamit nila yung hobby na 'yon. Alam niyo ba, nag-respond sila sa Rolly after po nung storm na Rolly, nung super typhoon na Rolly dito sa Kabikulan. Isa po sila sa mga nag-respond, na dadala po nila yung mga relief goods dun sa mga lugar na hindi po kayang puntahan, no, ng iba sa atin. At dahil sila ay nakamotor at sila ay very, very athletic at very active, nagamit po nila yan. Kaya nga po sabi natin, diba, na minsan madaling sabihin na, ay, puro naman fun, ay, puro naman parang, puro naman sa sarili lang, or puro naman, ang tawag dyan, parang joyride ng joyride. Without really understanding that sometimes, kapag ang kasama mo, eh yung mga kapareho mo ng interest, diba? O kaya yung kasama mo, eh yung magaan ang loob mo. Minsan, mas marami talaga kayong nagagawa when you share your passion together, tapos nandun yung puso. Sabi nga, diba, ni Teacher Christian, sila talaga sa hirap at ginhawa ay magkakasama. At sana po ito ay maging inspirasyon. Alam ko na pakadaming teacher ang may motor, diba? At sana po kayo ay maging riders din. At sabi nga nila, available naman sila, no? In case na gusto nyo pong magtayo ng sarili ninyong chapter, pwedeng-pwede nyo po silang kausapin. So maraming salamat po sa kanila. Nandyan po si, sabi po ni Sir Frederick Robelas, Mabuhay Teacher Riders Club.
Tapos, sabi din po ni Christian, Sir Christian Lorente, no, sabi niya, Mabuhay Teacher Riders Club. Nandito din si Ma'am Bernadette Nunez. Good evening po. Tapos, si Renz, no? Renz Barameda. Oh, nabasa ko yung pangalan niya kahit nakabaligtad. Teachers Club, Riders Club, go, go, go. And, andito din si Ma'am Jacqueline Mitra. Hi, Ma'am Jacqueline. Na-miss po kita. Thank you for joining us this evening. Yung susunod po nating kwento, ang isa po sa mga miyembro, no, ng Teacher Riders Club ay teacher po dito sa ating i-feature na mga inspiradong guro. Makikita ninyo na with a little bit of imagination and a lot of love, pag marami po tayong pag-ibig sa ating mga puso, napakadami nating pwedeng maisip. At ito po ay patutunayan sa atin ng mga teachers ng Oringon Elementary School. No? So kung kayo po ay handa na, atin pong pakinggan ang ating featured na kwento sa Inspiradong Guro. Jessat Panteriore, grade 4 teacher po and English and Reading Coordinator. So hello po, I'm Maria Glyza N. Romero, teacher in charge of Oringon Elementary School. Pero nagtuturo pa rin po ako sa grade 5 and 6 as subject teacher. I am Gemma Pinobe, a kindergarten teacher of Oringon Elementary School. And pa 3 years na din pong natuturo dito sa school. Since bata po kasi ako, ma'am, gusto kong maging guro. Kasi nag-i-enjoy po ako yung tuturuan yung mga bata, especially sa pagbabasa at saka pagtulong sa mga bata na kailangan ng gabay ng isang guro. Naging teacher ako kasi parang love ko na din kasi yung mga kapatid ko teacher, then parang yung the way na magsuot sila ng ano, ng uniform, parang nakaka-inspired lang na magturo sa mga bata, especially sa elementary, kasi yung enjoyment nila, enjoyment din namin as a teacher. Part na isa sa isip namin yung kapakanan ng teachers as well as the learners. So yun po, di ba po kasi ngayon pandemic. So syempre pupunta kami sa mga bahay. Pagpupunta sa bahay, sisiguraduhin po namin na na-observe pa din yung health protocols na mandated ng IATF. So, sa mga problema talaga yung lack of learning facilitator na magpa-facilitate sa kanila, lalo na sa pagsagot ng module, sa pagbabasa, kasi yun talaga yung pinaka-priority talaga namin ngayon, yung matutunan silang magbasa. Kasi yung mga sa intermediate levels, halos mahihina pa. So yun yung pinaprioritize namin na maturuan talaga. So yun yung isa sa mga challenges namin. Hirap na hirap sila. Hirap na hirap sila. Sabi nga nila, sana ngayon mag face to face na kasi din nila natuturuan ng maayos yung mga bata. Then iba pa din talaga yung teacher mismo yung nagtuturo. So ang ginagawa ko po as a kindergarten teacher, nag-home visit po ako to provide them learnings na hindi nila na-adapt doon o nakukuha nila sa magulang. Kasi yung iba po, ma'am, yung ibang parents nagrereklamo din na, "Ma'am, hindi ako marunong nito. Hindi yung anak ko nagrereklamo na, hindi ka naman mama teacher." Kaya ako po, ang ginagawa ko, nag-home visit po at nagpo-provide ng iba't ibang learning materials. Since po baga pandemic ngayon, so hindi nakakapunta yung pupils dito sa school. Then adoption na din po siya kasi yung napapanahon po ba ngayon na mga delivery, yung like GNT Express, Ninja Van, so yung may mga Duro delivery po, Food Panda. So para naisip namin yung idea to deliver not food but reading materials po sa pupils. Then ano po siya, house to house. Then hindi po kami, di ba po sa mga delivery, nagko-collect ng payment, no? So kami, ROD, read on delivery kami. So once na pumunta kami sa bahay nila, then nagpumunta kami house to house, yun, magpapabasa kami sa kanila, not to pay but to read.
once na nag-deliver kami ng reading materials. Kitang-kita sa kanilang enjoyment eh, kasi 'di ba, yung parang bago sa kanila ito. Kasi namimiss nga nila yung ano, yung face to face na, "Ma'am, gusto na namin mag-aral ulit." So once na nabibisit namin sila, yung enjoyment nila, yung satisfaction nila as a pupil. Kasi ano, "Ngayon, Ma'am, gusto ko na ngayon maglasigilayon. Gusto ko na ngayon magadon nga gila sa room. Makita nga sa t-shirts naman ngayon, nakapasta nga yung camera." So yun, parang nakaka-inspired lang na namimiss nila yung reading, yung pag-aral sa school with the help of course namin na teachers. So yun, pag nakaka-house to house kami, kitang-kita sa mata nila na they love to study talaga. They love to study inside the school. For the sake of the learners talaga, sa pangailangan talaga nila, kasi need talaga nila yan eh. Kailangan talaga nilang matuto, not just magsulat, mag-aral sa school, magsagot ng modules, yung magbasa talaga. Yun yung pinaka first priority talaga natin. Since baga maraming ginagawa yung teachers, no? Halos everyday maraming ginagawa. Siguro innovation na din, parang as kumbaga sa sideline sang teacher ngayon na magturo outside the school. Pagiging inspired ng bilang isang teacher na tulungan talaga yung mga bata, especially yung mga batang nangangailangan ng tulong sa pagbabasa po. So, hindi po namin matitiis na may mga batang hindi marunong magbasa dito sa Oringon. Medyo kulang po kami sa books. So, gumawa po kami ng paraan, nag-print na lang po kami yung iba po ng mga reading materials. We are open, we are accepting po donations, book donations, any reading materials po na kakailanganin ng pupils po, like big books, story books, reading materials. We are open to accept donations. So, Oringon Elementary School, Oringon Piodoran Albay. Naging teacher ako kasi siguro inspired talaga ako dito sa teacher na to, kay Ma'am Marilo Caharo po from Marigondon. Teacher din po siya doon. Kahit po ngayon na teacher 3 pa lang po ata siya, naging inspired po ako kasi yung the way na mahalin niya yung estudyante niya, kagaya ng pagmamahal niya sa akin, kaya sabi ko, gusto ko din maging guro. Kasi hindi lang po baga ma'am yung tinuturuan ka, kundi inaalagaan ka, ayan. Kaya ako din, sabi ko, pag naging teacher ako, gusto ko din maipadama sa mga magiging estudyante ko to. Ako, inspiradong guro ko, way back elementary days, kasi grade 1 tayo, no? Yung pakapasok ko lang, paka-grade 1 ko, yung teacher ko yung si Ma'am Norma Nares. Siya yung inspiradong guro ko, grade 1. Kasi yung love and care niya sa pupils, parang ibang-iba. Yung damang-dama mo, not just na panakita mo siya, hindi lang teacher yung makikita mo sa kanya, parang mama na pag uwi sa bahay, kasama ko siya kasi dinadaanan niya ako sa bahay. Ngayon, mas na ngayon, nakuha ka na ngayon ng bag mo, magklase na kita, Jessa. So parang yun lang, parang yun, the way, every year na nag-eskwela, nag-enroll, siya yung iniisip ko na ay, yun naman si Ma, makikita ko na naman si Ma, makaturo na naman siya. So yun. Ang aking may tuturing na aking inspiradong guro ay si Ma'am Esther Bilyan po. Kasi po nung during elementary po ako, during pag may every time na may contest po, so palagi niyo po akong niya akong ini-encourage sa pagsali sa contest. Tapos ma'am, kasi ano, mahirap lang po kami. Advisor ko po siya kasi ma'am nung kasali po ako noon sa ano, news writing contest. Tapos po ano, ka-contest po sa labas, sa ano,
Tapos ano po, ning hirap po kasi kami noon, walang ano pang baon, pamasahe. Sinasagot niya po 'yun para lang maisama niya ako doon sa contest. So para po sa akin, yung inspiradong guro, yung yung hindi lang yung sarili yung iniisip mo. Hindi lang para sa sarili mo, kundi yung ma-develop mo yung mag-aaral mo nang hindi mo iniisip yung sarili mong kapakanan. Ang isang inspiradong guro, ma'am, para sa akin ay isang mapagmahal, matalino, at maalaga sa kanyang mga estudyante. Then, may definition po sa inspiradong guro. Teachers touches hearts and minds of the pupils. Hindi lang na basta magaturo ka lang, kaya pan mong damahin ang mga bawat puso and isip ninda na every time you teach. Madalas ang iisipin natin, sobrang dami ko nang ginagawa. Sobrang dami nang hinihingi sa akin. Pero sa mga dakilang guro ng Oringon Elementary School, hindi ito ang tanong na namamayagpag. Hindi ito ang damdamin na kanilang ipinapahayag. Mas tinatanong pa nila, ano pa ba ang meron ako? Ano pa nga ba ang kaya kong ibigay? Totoo ang sinasabi na sa nagmamahal, lahat posible. Kusa nilang iniatang sa kanilang mga balikat ang responsibilidad na mapabasa ang mga bata ng Oringon Piodoran. Nakasakay sa dalawang gulong ng kanilang mga payak na motor ang kinabukasan ng mga kabataan. Maraming salamat sa ating mga inspiradong guro ngayong linggo. Dahil sa inyo, patuloy ang mga batang ito sa kanilang mga pangarap. Patuloy silang ngingiti dahil mahal sila ni teacher. Okay, so kamusta po, no? Kamusta po ang pakiramdam ninyo dito po sa ating huling featured story for today, ang mga inspiradong guro ng Oringon Elementary School. Please allow me to say their names also, kasi yung iba po sa kanila ay hindi po sumama dun sa interview, kaya hindi po natin na isama yung pangalan nila. So allow me to thank ang kanilang school head, si Ma'am Maria Glyza N. Romero. Tapos ang kanilang mga teachers na si Ma'am Maria Monet Odena, si Ma'am Gemma Nobe, si Ma'am Jessa Panteriore, si Sir Jobert Montales, at of course si Sir John Leo Kiking. So maraming salamat po. Sabi nga po natin, iba po talaga ang teacher na nagmamahal, no? Kitang-kita natin. Iba rin po yung teacher, yung una nating na feature, yung mga teachers natin na mahal nilang isa't isa. At sila ay may grupo ng mga teachers who share the same passion. Isa sila ng minamahal, isa ang gawain na kanilang minamahal. At iba rin yung mga teachers na mahal na mahal din nila. Iba yung pagmamahal nila sa profesyon. At minsan, katulad ng ipinakita ng ating mga inspiradong guro ngayong linggo, na ipagsasama ang dalawa. Pwedeng ipagsama ang ating pag-ibig or pagmamahal sa ating mga hobbies at ang pagsisilbi at pagmamahal sa ating mga estudyante. Importante po, nakita po natin, no, sa mga inspiradong guro natin, ano po yung nakita natin sa kanila? Marunong silang magmahal.
malalim silang magmahal, at basta marunong kang magmahal, lahat po ay posible. So maraming maraming salamat po sa mga inspiradong gurong ito. Hindi natin kailangan manalo ng mga awards, hindi natin kailangan makilala no sa malalaking forums. Minsan sa payak ng mga classroom natin, napakadaming bayaning mga guro. So bigyan ko lang po basahin ko lang po yung ilang comments no bago po tayo matapos. So sabi po ni Sir Manuel, hello sa lahat ng inspiradong guro, mabuhay po kayo. Sabi din ni Ma'am Angelita Olaires, Teacher Riders Club, inspiradong mga guro. Oo, obvious na mga inspirado kayong guro, no? Si Ma'am Jacqueline Mitra, wow, motor read para i-deliver ang learning at pagbabasa. Very dedicated po kayong mga teachers ng Oringon Elementary School. God bless you more. I agree, no, Ma'am Jacqueline, kasi hindi naman nila kailangan gawin yun eh. Hindi na nila yon trabaho. But the fact that you go through all the troubles to do that, alam mong malalim no yung pagmamahal nila. Sabi po ni Sir Manuel, inantay daw niya itong Motor Read Express. Nakakatuwa na naisip nila ito in the time of pandemic. God bless po sa teachers ng Oringon Elementary School. Yes, God bless po. At God bless din po doon sa mga teachers ng Teacher Rider Club, Teacher Riders, no? Sana po lagi kayong safe sa inyong mga ride. Motor Read and More to Inspire. Truly na mga inspiradong guro po kayo, mga taga Oringon Elementary School. Keep safe po and keep inspiring and loving. Galing po kay Ma'am Jacqueline Mitra, isa rin po sa ating mga inspiradong guro. So dito po natin tatapusan ang ating initial episode, ang ating pagbabalik. We will be tweaking some things also kasi we will be broadcasting from home. So meron po po tayong a few things that we have to adjust. And hopefully you stay with us and be with us again next Sunday. Maganda din po yung ating magiging mga feature na mga kwento sa susunod pong linggo. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong linggo. Again, maraming salamat sa lahat ng ating mga teacher riders na ating nakasama. Yung mga talaga bininyagan ako sa TikTok, no? Maraming maraming salamat po sa inyo at yung ating mga teachers from Oringon Elementary School. And of course, lahat po kayo na sumama sa amin dito sa ating pagbabalik na broadcast sa Inspiradong Guro. Ako po si Ma'am Zelle Mique, isang linggo po ng inspiradong pagtuturo sa inyong lahat hanggang sa susunod na linggo.